Hi guys! Hello everyone! Hello mga sisilab! Welcome back again to our YouTube channel and this is me, your sisilab's Chading. And for today's video mga sisilab, ay meron akong i-share sa inyo ilan sa mga plantsyang ginagamit ko sa pagre-reband na maaaring makatulong sa inyo, lalong-lalo na sa mga kapwa natin, mga hairstylist, mga nagre-reband or mga nag-home service na pwede nyong magamit or makapamili kayo kung ano mga plantsya ang the best para sa ating pagre-reband. Marami kasi sa inyo ang nagtatanong mga sisilab kung ano-ano yung mga plantsyang ginagamit ko sa pagre-reband. So ngayon, i-share ko sa inyo para makakuha rin kayo ng mga ideas kung ano yung best hair iron na pwede nating gamitin sa pagre-reband. Kasi ako mga sisilab, hindi ako nag-i-stick sa isang plantsya lang. Marami akong ginagamit, depende na lang din sa hair status or sa hair strands na ating nire-reband. So ayun mga sisilab, ngayon i-share ko sa inyo ang ilan sa mga plantsyang aking ginagamit sa pagre-reband. So kung excited ka na, please keep on watching. Pero bago ang lahat, please don't forget to subscribe to our YouTube channel and click the notification bell for more hair care tips and techniques dito sa ating YouTube channel. And kung excited ka na, let's get started! No one ugly allowed. Alright mga sisilab, so ito po yung mga plantsya na aking ginagamit usually sa pagre-reband. So, isi-share ko sa inyo isa-isa at kung ano yung mga pinaka-favorite kong gamitin dito at kung ano yung mga plantsya na ginagamit ko sa mga kinky, sa mga damaged hair or kahit sa mga normal hair. And disclaimer, this is not a sponsored video, so isi-share ko lang po sa inyo itong mga plantsya na aking usually ginagamit sa pagre-reband. So, meron po ako ditong apat na ang brand nito mga sisilab ay puro Max Styler Hair Iron. So, isa-isahin po natin itong mga sisilab para makita nyo or malaman nyo yung mga plantsya ang aking ginagamit. Alright mga sisilab, so mag-start po muna tayo dito sa isang Max Styler na hair iron na merong model number na MC2025. As you can see, napaka-classy po ng kanyang box, ng kanyang dating. So tingnan naman po natin yung pinaka-model nitong hair iron na ito na merong model number na 2025. Okay mga sisilab, so ito po yung hair iron, yung laman ng ating unang plantsya. Then, isa ito sa mga pinaka-favorite kong gamitin, lalong-lalo na kung ang nire-reband po natin is medyo kinky siya, makakapal yung strands dahil napakainit nito mga sisilab at swabbing-swabby nito pag hinagod mo ito once na tayo ay nagre-reband. So, usually makikita mo ito or makikita nyo ang plantsya na ito na lagi kong ginagamit sa ating mga videos na naka-upload dyan sa ating YouTube channel. So, nabili ko itong Max Styler na ito mga sisilab sa online din. It worth, I think, mga 2,000 plus. Hindi kasi puro parehas yung ang kanyang price. Depende sa seller. Pero nasa, ang price range po nito ay nasa 2,000 plus mga sisilab. So, ayan po yung kanyang itsura. Napakaganda nitong gamitin. Napakainit. At perfect itong gamitin para sa mga kinky. Pero ginagamit ko rin naman ito sa mga damaged hair at meron naman itong siyang temperature adjustment, so pwede mo siyang i-adjust kung ang yung nire-reband is medyo damaged. So ayan po yung kanyang hitsura. Alright mga silab, so punta naman tayo sa pangalawang hair iron na ginagamit ko. Max Styler din po ito siya. Max Styler na merong model number na 5516. Nabili ko rin po ang Max Styler hair iron nito sa online din po. At ang price range din po nito ay nasa 2,000 plus po. Then, kung papansin ninyo yung box niya, napaka-klase din po niya tingnan. Then, once na binili mo ito mga sisilab, meron na po siyang naka-include na apat na hair clip at meron na rin po siyang tail comb. So, buksan po natin para makita nyo ang kanyang itsura. So, ganyan po siya mga silab, nakalagay po siya sa parang cloth. Then, pag binuksan mo, nakalagay din po siya sa parang bag na maliit or lalagyanan niya. So, ganito po ang kanyang itsura mga sisilab.
Ayan, napakaganda din po itong gamitin mga sisilab at isa rin ito sa mga pinaka-favorite kong gamitin lalong-lalo na kung ang nire-reband po natin is damage. Dahil napakaganda nito ihagod sa mga damage hair kahit medyo mataas yung temperature na ginagamit natin ay hindi po siya nagda-dry or hindi po siya nagra-rubberize. So, yung unang pinakita ko, yun yung ginagamit ko sa mga kinky hair. Ito naman ay mas preferably ko siyang gamitin sa mga damage or colored hair mga sisilab. Kasi parang tamang-tama lang yung kanyang init kahit na isagad mo yung kanyang temperature. So ayan po ang kanyang itsura mga sisilab. Ayan. And here's the another one mga sisilab. Ito po yung pangatlo nating Max Styler. Kung mapapansin niyo rin po yung kanyang box, napakaganda niya, napaka-classy. Ito po yung Max Styler na merong model number na MC5528. So ayan po, pag binili niyo ito, nagkakahalaga rin po ito ng nasa 2,000 plus din po siya. Touchscreen po yung pinaka-handle niya or yung adjustan ng kanyang temperature mga sisilab ay touchscreen. So ipapakita ko po sa inyo mga sisilab yung hair iron na ito. So ayan po yung kanyang tsura. So mga sisilab, itong hair iron na ito, kung mapapansin nyo dito sa kanyang pinaka LCD display, ito po ay touchscreen. So itatouch nyo lang po ito dito yung kanyang adjustan, yung pinaka power on at power off niya. Kaso nga lang, ang problema ko dito sa hair iron na ito mga sisilab, once na ginagamit ko siya ay kahit naka-lock na yung kanyang pinaka-temperature niya ay lumilipat po yung kanyang temperature. Siguro dahil natatouch ko itong pinaka-panel niya dito or yung pinaka-hawakan niya mga sisilab. Kaya medyo irritable siya konti gamitin dahil siguro pag hinahawakan ko siya mga sisilab ay lumilipat yung pinaka temperature niya. Pero maganda rin itong gamitin lalong-lalo na sa mga damage hair mga sisilab. Mas gusto ko itong gamitin sa mga damage hair kasi hindi siya ganun kainit din. So, natry ko naman ito sa mga kinky hair pero hindi siya ganun ka-perfect. So, mas maganda talaga siya sa mga damage or colored hair na nire-reband natin mga sisilab. So, ayan po. So, and the last one, mga sisilab, itong Max Styler na merong model number na MC2091. So, ayan po yung kanyang box. Napakaganda din po niya. Napaka-slim lang po niya. So, buksan din po natin, mga sisilab, para makita nyo ang kanyang hitsura. At nabili ko rin pala ang hair iron na ito sa online din mga sisilab na sa 2,000 plus din po yung kanyang presyo. So ganito naman po yung kanyang hitsura mga sisilab. Ayan. Ayan po. Color white po siya. Ayan po. Ang ganda po ng kanyang style. Ayan. Napakanipis lang po niya. At sobrang init nito mga sisilab. Perfect na perfect itong gamitin para sa mga kinky na buhok. Pero, hindi ko siya totally ginagamit dahil itong hawakan niya ay napakaliit. So, hindi siya, parang hindi siya compatible sa aking kamay kasi yung kamay ko is malaki tapos maliit yung kanyang, manipis yung kanyang hawakan. Pero malapad po yung kanyang pinaka-plates niya mga sisilab. At nandito sa gilid yung pinaka-adjustan ng kanyang temperature. Nagamit ko lang ito isang beses, mainit naman siya, sobrang init, at for me, pwede siya sa mga damage hair naman, basta babaan mo lang yung kanyang temperature dahil napakainit nga ito, kaso nga lang, ang problema is parang hindi ako komportable dahil manipis nga lang yung kanyang hawakan, yung kamay ko kasi is malaki, so binabala kong ito ay ipag-giveaway sa ating mga viewers. So, abangan nyo mga sisilab dahil baka ipamigay ko itong hair iron na ito na Max Styler. So, bisitahin nyo lang po yung ating page na Chading dahil doon ako usually
nagbibigay ng mechanics kung paano makasali sa ating giveaway. Alright mga silabs, nakita nyo na nga po yung mga ilan sa mga hair iron ko na mga ginagamit sa ating pag-re-reband. At sana ay nakatulong itong mga hair iron na ito para sa inyo na makapamili kung ano yung mga best hair iron na pwede nyong gamitin or pwede nyong bilhin. At abangan nyo rin po guys yung isang hair iron doon, yung color white, ay ipapag-giveaway ko po yun. So, bisitahin nyo lang po yung ating FB page na Chading dahil doon ako usually naglalagay ng or nagbibigay ng mechanics kung paano makasali sa ating monthly giveaway. So hanggang dito na lang po ang video ng ito mga silab. Sana ay nakakuha kayo ng mga ideas ano ang mga best hair iron na pwede nyo pong bilhin. Maraming salamat po at kung nagustuhan nyo po ang video ito, please give this a thumbs up and don't forget to subscribe to our YouTube channel and click notification bell para always po kayo updated pag meron po tayong mga bagong upload dito sa ating YouTube channel. And this is Chading saying have a great hair day always mga silab until next video. Bye!